One, two, teka, three, go ha. Go. 1, 2, 3, go! So, ito po kami. Magsiset up kami for our photo shoot. Alam mo na mga Meron pa kaming ring light at stand. mga frustrated. Maybe we're making vlogger. What is the essence of being a woman? Yan, taray! Alright. It's a rush. Yan. Nakakaganda yan. Pero, yan. Shit. Ano ba? Kasi balik-balik. Balik-balik. Wala nang umawak. Akin lang ako. Ako magkasig. Kasi dalawang kapit ko. I-ano mo siya, i-press. Ayun ka na naman balik ko. Bawal lumabas. Bawal lumabas sa pag-frame. I like that. Wait lang, labas yung chunk ko. Labas yung chunk ko. Yun yung size. Okay, teka, lagyan na natin. Wala ka namang kamo. So, papunta na kami sa Coney Island. Pagawin. O, di ba? Punggol lang. Uy, ito na nga ako. Ba't parang umikot-ikot lang siya? Kapag-panic. Aray ko. Bakit nangyari? Bakit kakain yata tayo? Kakain ba tayo? Nakikita akong crab. Oo nga eh. Ah, yes. Okay. Walk over. Ano you have to walk straight, turn right, walk. Oh, okay. Thank you. Hahanapin pa namin kung saan papunta ng Coney. one, ain't go all the way. No lah, I walk. I've been riding this either side. Kala ko, pinapaano yung camera ko. Yeah, you change the eye. Kaharang-harang daw yung kamay ko eh. Yun na. Tapos sinambong ko siya sa Coney Island. Kasi nabihagya pa ako. Bakit? Hindi ko nakabalik yung lubis ng guitar sa kasi ko aba. Nung ba?
Siyong to pala to eh. Siyong. Istorbo tong tissue. Hindi ko makita yung sarili ko. Kala nila, maparaan to. Oo nga pala. Daming tripod. Close. Okay. Ano naman yung candle natin? Tinitignan eh. Hindi nga lang sing-sing mo, Mars. Wala akong sing-sing. Tinuturo. Ang ganda! Ang ganda! Ang gusto ka kaway ko. Huwag ka malikutaran dito. Ayan. One, two, teka, three, go ha. Go. 1, 2, 3, go! Nakataya ay 1, 2, 3, go. Naisip mo lang,